we're gonna pay. So Okay. it's Are you going to need the we bag? just put in. What kind of bag? I think so. You have the big one for £1. We want to No, I think quite it's big. fine. We don't need the bag. Gaba. Maliit naman. The Kaplan account? Loyalty card? Card, yes. Card. Just 65 lagi yun. You can buy it here, my card. Stop. You just. Hello. This is the way that we're gonna pay. We got the take the receipt. Come on. There you go. Let me have it. Hello guys, good afternoon. Ayan, bawal daw pumasok sa, pag lumabas kayo, bawal pumasok ng walang nakamask. Hindi kayo papasukin. Kaya kailangan mag-mask. Ayan. Dito kami ngayon sa mall. Strict na sila ngayon dito. Hindi ka papasukin ng walang mask. Ang init. Wala ng mask. Kuya, tingin dito kuya. May mga mask kami lahat. Hindi kami pwede makapasok kung walang mask. Tingin kayo dito lahat bang? Cute na tingnan. Tingin kayo ga. Tingin kayo ba lahat? Tingin kayo lahat dito. Ang cute na kaya. Itay. Uy go. Mukha nga mura. Ayun guys, nandito kami ngayon. Bibili kami ulit ng tent kasi mag-camping ulit kami. Ayun, may malaki silang tent. Kulang kasi yung tent namin, kaya bibili pa kami ng isa. Kasi na kayong tatlo dito. Ayun, question na. Bibili kami ulit ng tent guys. Nandito kami ngayon sa sa loob ng fishing shop. So bibili kami uli ng tent kasi kulang yung tent namin. Magka-camping uli kami. Hello my loves. Virgo vlog. Hello. Obedient. Ayan. Hindi kami nakapasok kasi pag walang mga mask. Kailangan may mask. Bibili daw kami uli. Oh, ito yung... Ito, pag paintballing. Ito, pag nag-paintballing tayo, ito gamitin. Kasamahan mo sa Ate Ole magpabili ng hook saka pain. Hindi ako Anong hook marunong umili. Ikaw ang alam mo yun hook saka pain. Dito. Hook, oh maybe. Yeah, I think so. Halika. Kailangan ko ng jacket ko pa malamig. Halika. Ito oh. Oh my God. Ano pang isda mo? Be. Halika. Be. Hindi man yung paintball ba? Masakit man yan. What's that? Paintball daw. Ito yung gamitin sa paintball. Pang-horse man yan. Pang-horse man to na. Oh, that's pang-horse. We go on the other side. Pang-horse to. Ito. Maganda to. What's that? Pang ano wood? Pang bato, no? Oh.
Pang wood. 29, nagmura sila kasi walang bumili. Nag-discount. Walang tao. Why are you recording me? I'm vlogging, darling. Can I buy one? It's okay, you don't have to buy. Hey, you can buy the tennis for the seaside. Why you don't allow to tennis, badminton? For badminton. Badminton. Ito ba rin? Ito na, Hong Kong. Kasi sa swimming Kung makaligo ka naman lalim. Ito maligo, paano yan? Wala siyang ho. Tanong ka sa baba. Di ba sa baba pinamili natin? Dito yung fishing area, yan o. Yan ang fishing area. Okay, good. Dito yung mga paano yung kasuhala. That's horse area. Horse man yan. That horse thing. Ito, kasuhala siya. Can we like sit here? Oh my God, look. Ito lahat o. Walang ho? Ang hook na pang mackerel ga, wala dito. Really? Kasi yun o, mga ganyan lang o. Oh, let's go na din. Pwede sila ito pang sapin ka, oh. Higaan. Pang horse yan. Pang horse. Alay. Katuyo nga, bilhin mo, hindi ka lamigin eh. Maganda yan. Sleeping bag. Merong sleeping bag. Matibay dito o. Magkano yan? 24. That's too expensive. 24 o. That small one. Maliit nga lang yung rad. Maliit yung rad yung katultakan ito matatanggal. Sino ang bayad ito? Tama? Papa. Sino ang bayad ako nito? Ikaw magbayad ng tin. I want the shoe. I want that shoe. Excited yung mag-camping ulit. Yama, hindi ka bilhin ng sleeping bag? Hindi ko. Where? Merong mura, dalawa lang. Ayan o yung ano. Dalawa Ayan lang. kuya oh, yung pang ano, lamig. Dalawa lang yung pwede. 9 pounds lang kuya. Yung mga ganyan, di ba? Parehas lang ba yan? Mas mahal pa yan eh. Amal ba yan? Magkano ba yung hawak mo? 12 pounds. Ay, 29. No, what's that? Is 9 pound yan, sa taas. Ano ba yun nasa taas? Ito. Yan ba yun? Maybe, Bilik daw kayo sa akin. Ito oh. Ito ga, pwede ka balutin lahat. Ito oh. Ito akin. Ito ba? Dito ba? 19 lang. Kay sa akin. We are in sports shop. Wow, hindi yan dyan. Hindi ngayon dyan. Oi, what are you doing? Hey, we bought some for camping for our tent. Yes, my darling. Sabi, kami bakit mag-bike pag meron na daw ako mag-bike daw kami. Saan kayo mag-bike? Doon sa mga bukid-bukid sa mga Kayo lang, hindi pwede. Wala, kailangan may kasama kayo. Ang ano? Mag-bike daw sila. Oh my God. Makatakot man yan. Ang wala. Bukas tayo, alis na. Yeah. Lock for 99? 499? Kasi walang that. No. What you doing? What you doing? Say hello.
Hello. Grabe, ang mahal. Very exciting tomorrow for our camp fishing. Very good in the counter. Where we're gonna pay. Oh, that. This is the way how we're gonna pay. So Okay. it's Are you going to need the you bag? just put in. What kind of Ah, bag? I think so. You have the big one for £1. You want to No, I think quite it's big. fine. We don't need the bag. Gaba. Maliit naman. The Kaplan account? Loyalty card? Card, yes. Card. Just 65 lagi yun. You can buy it here, my card. Stop. You just. Hello. Hi. This is the way that we're gonna pay with the appearance to Oy, bakit yan ang labas? Wala mong dala nito. Okay, it's ready. Just take the receipt. Come on. There you go. That's all. Unfinished. Finished. Thank you. Ano, 65. 18. Ba't naging 65? Ang bayaran mo is 30. 28. Duwa man. Say, Duwa man to ka.